What's up mga boss? Pag-uusapan natin ngayon ang sari-saring komento ng mga netizen patungkol kay Janrail Cuadro Alas Casimero sa kanyang latest fight laban kay Duke Maika na isang African boxer. Pakipanood ito hanggang sa huli dahil meron akong bonus sa inyo. Pero napanatili ni Casimero ang kanyang WBO Bantamweight title matapos niyang pabagsakin ng ilang beses si Duke Maika sa loob lamang ng 3 rounds sa kanilang laban noong Setyembre 27. Sa kabila ng karangalang ibinahagi ni Casimero sa Pilipinas sa larangan ng boxing, ay umani ito ng iba't ibang reaksyon mula sa mga netizens, particularly na sa mga Pinoy dahil sa ipinakitang asta o ugali nito sa loob ng ring. Hihimayin natin ito at mamimili tayo ng mga babasahing komento, tulations. Ang lakas talaga ng mga Pinoy sa early rounds kapag sumablay ang kalaban, siguradong may kalalagyan. Another TKO victory of Casimero. Congrats! Ang tikas talaga ni Casimero, swerte si Maika, naawat pa ng ref. Kung hindi talagang tutuluyan na ni Idol, sigurado stretcher ang sasakyan ni Maika. Lodi kita, lahat ng laban mo na panood ko na. Ang kaso lang, bawasan mo sana yung pagiging mayabang. Humble lang dapat tayo, mga Pilipino tayo eh. God bless. Sana magdala ka pa ng maraming karangalan sa bansa natin sa larangan ng boxing. Congratulations, Janrail. Ang akong comment lang sa imo, ayaw palabian ng imong pagpanghambog. Panamini si Manny Pacquiao. One time naghinambog siya sa away niya, unsay nahitabo. Natulog sa luna. Naagyod panahon nga ikaw na pud ang matulog sa luna ug kantsawan ka sa imong kontra. Kalma lang ug magpasalamat ka sa Dios nga gitagaan ka og ing-ana nga kusog. So Dodong Janrail, stop showboating in the ring. Stop your arrogance in the ring or even your private life if you want your success to last long. Magaling talaga si Casimero pero sana huwag masyado sobrahan yung angas. Gayahin lang sana si Manny Pacquiao. Pag manalo at doon yung pakumbaba pero congrats Janrail. Lumalaki na ulo mo Casimero. Congrats sana kaso next time maging humble ka. Parang si Pacquiao, para mas marami pang magmahal sa'yo. Mayabang to. Layo mo kay Idol Manny. Di ka naman magaling, natapat ka lang sa bubo ang kalaban mo. Hindi ka uubra kay Inoue. Mataas na lipad mo, mayabang ka na masyado. Mamaya, babagsak kang parang tinirador na paniki. Kahit kapwa ko Pinoy itong si Casimero, naaasar ako sa kanya. Sobrang maangas, overconfident sa laban. Gayahin mo si Pacman, magaling na, humble pa. Casimero, super angas, na mayabang. Humble lang bay para dumami humanga sa'yo. Gayahin mo si Pacquiao. Sana matalo ka na sa next fight mo para mabawasan angas mo. Meron namang iba na ipinagtanggol ang kanilang idolo mula sa negative comments para kay Casimero. Yun, iba din si Casimero. Kaya huwag kayong judgmental. Support na lang po. Mga nega na comment, panira kayo uy. Eto na naman yung mga utot eh. Puro kayo humble. Yan ang style ni Cuadro Alas. Hirap intindihin yun, magkaiba estilo nila Senator Pacquiao kaya nga Cuadro Alas angas ng Pinas eh. If nayayabangan kayo, pwede naman yung wag panoorin mga laban niya eh. Sa mga nagsigi kunuhay og tambag ni Casimero nga be humble, maudjud na iya kinaiya sa ring basta hambugiro po dia kontra. Kung iya usbon niya kinaiya sa ring, mapildi na noon siya. Cuadro Alas, congrats, ayos ba mo kinaiya sa ring? Basta di lang manghambog sa gawa sa ring. At ang iba ay hindi talaga natuwa. Ito na nga ang sinasabi kong bonus. You know, I'm strong, man. Inoue! You're Inoue! Come on, man! You're a monster? What the No, you are no monster. You are a Chinese, Japanese turtle. No monster, man. Inoue scared me. Oh, come on! You next! Ikaw,